guys, it's me again, Kuya Monde, ang kuya mo, kuya nyo, kuya nating lahat. So ayan, for today's video, magre-review tayo ng isang mechanical keyboard na nasa harapan nyo ngayon guys. So, i-review na natin guys yung ating mechanical keyboard na Ioso Z686. Ayan. So, kung nakikita nyo guys, hindi tayo expert sa mechanical keyboards guys. Hindi talaga tayo expert. So, na-intriga lang tayo. Yan, na-intriga lang tayo na ano nga bang meron sa mechanical keyboard? Ano nga bang meron? Bakit parang tinatawag na tong lason guys? So, lason talaga siya guys kasi nga once na nag-build ka na ng mechanical keyboard, iba na yung experience, iba na yung pakiramdam na parang ayaw mo nang tumigil. So ako naman hindi ko naman nagagawa pa yon. So wala pa naman tayong planong ganon. So meron kasi silang mga tinatawag na Luby, kino-customize sila yung kanilang mechanical keyboard. So sa ating guys, so na-intriga lang tayo. So naghanap tayo ng mechanical keyboard sa Fujisawa Station. Yun talaga yung purpose nun. So nakabili nga tayo ng mechanical keyboard. So ito ata yung budget friendly na mechanical keyboard guys. So hot swappable mechanical keyboard to guys. Itong si Ioso Z686. So hot swappable na merong Optimum blue switches guys. So kung nakikita nyo guys, napakaganda ng liwanag niya, napakaano ng RGB niya. Ituturo ko na rin sa inyo guys kung ano nga ba yung mga function niya, function about sa RGB, mga function sa RGB, paano gamitin. Yan. So, nga pala, sa mga hindi nakakaalam, mahilig din ako maglaro ng Valorant, mahilig ako maglaro ng games na ganyan, mga FPS games, mahilig tayo niyan. So, maganda to, isa sa pinakamagandang keyboard na pwede mo magamit, yung 60% mechanical keyboard. Kasi yung free space niya, malaki yung natutulong niya sa gameplay o dahil maliit siya, mas malaki yung space ba, malaki yung space ng mouse mo, malaki yung space ng kamay mo. So hindi kayo nahihirapan, hindi ka bukang-buka yung kamay. Yan. So ayan guys, so nakita nyo naman ang ating mechanical keyboard. Meron siyang Optimum blue switches guys. Yan. Then kung pansin nyo, may kataasan siya guys. Yan. Then pwede mo rin naman na bababaan ka pa, pwede naman itaas mo siya gamit ang kickstand mo. Yan, kickstand. Yan, rubber yan, medyo rubber yan guys. Sa RGB guys, meron siya mga function. So diretso na lang natin, pipindutin ko na lang. Pindutin nyo lang yung function, then page down. Automatic, magpapalit-palit siya guys. So then pwede mo rin naman pindutin yung function, then arrow keys, right arrow. Yan. Magpapalit naman siya ng kulay guys. So pipindutin natin, palitan ng kulay. Yan, white, rainbow, red, green ba to? Green. Ayan ang green pala. Ano ba yung isa kanina? Yan, green. Then red. So yan. Yun na siya guys. So doon magpapalit-palit na ng kulay, function, then right arrow key. Then yung page down naman, palit ulit tayo ng ano. Ayan na yung parang heartbeat, yung tinatawag nila guys, heartbeat. Then pwede natin palitan ng kulay yan guys. Yan, red na heartbeat, green, blue, ayun violet, blue pala yung kanina ata. Ayan yung white. Then rainbow ulit, balik tayo sa rainbow. Yan. Yan. Then, meron siya guys na function din na kung papabilisin mo yung kuwari yan, tulad niyan, di ba, yung heartbeat niya, parang pwede mo siyang pabilisin yung heartbeat niya, yan. So, function, then, itong key na to, hindi ko alam kung anong key na to. Yan, yung parang arrow din na left. Yan, pababagalin natin. So, bumagal yung heartbeat niya. Pabibilisin naman natin. Pindot-pindot lang tayo sa right. Arrow, parang arrow na pakanan. Yan guys. Yan. So bibilis lang siya. So palitan natin ng kulay. Yung function, arrow keys. Then palit na tayo ulit. Function, page down. Yan. Ito na may heartbeat na pero medyo parang iba-iba kulay siya. Heartbeat na iba kulay guys. Then function, page down. Ito yung pag pinindot mo guys. Function. Ito iba-iba kulay siya guys. So pwede rin siyang red, pwedeng yellow, green, function arrow right, blue,
Ano ba to? Purple ata to. Na basta ano yan, yan. Ayan itong purple, yan. Yung white. Yan, ba't tayo sa rainbow. Then function page down ulit. Yan, yung ito naman yung parang wave. Wave na paikot from center, yang wave. Pwede mo yung red. Yan, iba-iba kulay. Then next is function page down ulit. Ito na yung parang pag pumindot ka, nagwe-wave lahat. Parang tubig. So, ayan guys. Then next is yung function. Ito na yung parang stars. Flickering ng stars guys. Yan. Pwedeng red. Yan. Then function. Push down. Ito yung static niya ata guys. So, static niya yan. May green. Blue. Blue ata to. Dark blue yan. Purple. White. Then rainbow. Yan. Yung function face down. So, ito na yung parang snake. Yan guys. Ibahin natin yung kulay. Pwede rin naman mabilis guys. Pwede rin naman mabagal. Yan. Function page down. Ito yung wave naman, wave guys. So green, function, arrow keys right. Yan. So, ito yung pinakamagandang RGB color na gustong gusto ko. So, ayan yung lagi siya. So, hindi siya masakit sa mata habang ginagamit ko. Yan. So, yan. About naman sa gameplay, guys, actually ginamit ko na talaga siya. Nagamit ko na siya. Na-review about sa gameplay. Hindi ko alam kung ano yung may problema sa akin. Hindi ko alam yung PC ko ba medyo naghahang. Pero, minsan kasi meron siyang delay. May delay. Pero pag tagal-tagal na, feeling ko sa PC ko lang talaga yun. Hindi naman siya. Wala naman ako nakita problema sa kanya kasi pag nagtatype naman okay naman. So sa tingin ko, alam mo naman ng Valorant, laging maraming issue about dyan. Nagkakaroon ng issue yan sa mga mic, nagkaka-issue yan sa ano. Pero yung games na yan, napakaganda niyan sa. Yan. So nagkaroon ako ng delay konti, pero pag tagal-tagal naman, nawawala naman siya. So para sa akin, wala naman siyang problema. So, ngayon, i-sound test muna tayo ng ating EOSO Z686 mechanical keyboard. Optimum blue switches, guys. So, yun na nga guys, ito na yung ating sound test ng ating mechanical keyboard. So, guys, ito yung ating mechanical keyboard na EOSO Z686i hot swappable mechanical keyboard, guys. So, pwede siyang tanggalin. So, pakikita ko sa inyo kung paano tanggalin, guys. Tanggalin muna natin siya, guys, sa kanyang cable. Then, kunin nyo lang yung kanyang keycaps remover. Tingnan nyo lang. Tanggal. Then, yung kanyang switch remover. So, ganun lang siya kadali guys. Medyo sa tingin ko, medyo madali ko siya natanggal. Hindi tulad nung kanina.
Ito yung Optimum Blue switches guys. Hindi ko alam kung tamang pagkakabigkas ko. So guys, balik na muna natin. Guys, about naman sa keycaps niya guys. Hindi ako expert sa mga keycaps guys pero sa experience ko kasi nagkaroon ako ng Razer Chroma mechanical keyboard. Hindi siya ganto kakapal. So, feeling ko napaka-premium. Medyo premium naman yung pagkakabuild na may kakapalan siya. Then, about sa spacing nito guys, kung papansinin nyo, yung space niya napaka-liliit. So, habang nag-games ka, napakaganda ng experience guys. Hindi ka yung basta-basta mapipindot mo yung magkakamali ka ng pindot kasi ito napakaliit. Then, yung space niya. Then, yung talagang keycaps niya medyo malalapad siya guys. So, kaya yung spacing niya sa isa't isa medyo napakaliit lang. So, napakaganda niya guys. Yan, dahil hot swappable mechanical keyboard siya, tatry natin i-mod to guys. I-mod natin siya ng tape mode tsaka PE foam mode. So, yun yung nakikita ko ngayon sa YouTube. Yun yung mga napapanood ko guys. So, hanggang doon lang tayo. So, meron pa kasi silang tinatawag na lubing ba yun? Yung ganon yung mga guys. Meron pa silang ganon. Yung parang nilalangisan nila yung mga switches. So, sa atin, hindi na natin gagawin yun dahil ayaw natin malason tayo. Stay put na tayo kung anong nabili natin sa Hardop. Sabi ko nga sa inyo, i-review lang natin kung ano yung nabili natin. I-review lang natin kung ano. Igagawa lang natin ng content kung ano yung nabili natin dito guys. Hindi tayo yung, wala naman kasi tayong budget. Depende lang kung mag-sponsor sa atin yun guys. So, yun na nga guys. Yun na yung ating mechanical keyboard Ioso Z686. Ito yung ating mechanical keyboard para sa akin. Dahil sa price niya napakamura na siya. Actually second hand nga siya, sa second hand shop ko siya nabili. Para sa akin panalo na siya. Hindi na ako maghahanap pa ng iba kasi nga mahirap malason guys. Yun. So yun na nga guys, kaya kung nag-enjoy ka sa video natin, don't forget to like, share, and subscribe. Tapos i-click mo yung tiny bell para ma-notify ka sa ating mga videos. So paano? See you in the next vlog. Peace out.